yung spark plug. Linisan na natin yung mga spark plug kasi bago yung ano natin, yung lapit niya yung cellphone na yan. Ito tanggalin natin. So, ito po yung sumunod niya. Tanggalin natin yung lahat. Spark plug. Linisan. Isang spark plug. Kumpara natin dito, parang same naman sila ng sunog mga bay. Hindi dito sa isa parang minus yung kuryente. So yan, linisan mo natin ito. Tapos tatanggalin natin ito. Yan, palungan. Ayan mga bay, napalitan natin ang bagong, tatlo na yung bagong ignition coil natin. So ibalik na natin yung takip kasi rigod sa siya. Maganda na yung minor niya. Tapos ito lang yung papalitan natin yung sa aircon dito. Kasi pag i-aircon natin, bababa rin yung minor. Saka ito mga bay, balikan natin itong bago para maganda yung flow niya dito mga bay, buga sa aircon ba. So at least all goods siya, manakbo mga bay. Ginatakbo natin siya kanina, all goods na, wala nang problema. Tapos tignan nyo yung minor, steady na yung minor. Yan, steady na po yung minor mga bay. Tapos responsive na po siya. Ayan. Diretso na po siya. Ayan. Ayan. Responsive na po siya mga bay. Ayan. Kahit konti lang yung pigya, responsive na siya. Tapos yung check engine na yan, bumalik na siya mga bay, pero yung wire na kinabit ko dun sa ilalim ng makina mga bay na naputol, kinabit ko yun. Tapos dati yung hindi ko pa yun kinabit, tapos pag iilaw yung check engine, mawala yung pwersa niya. Ngayon, pag iilaw yung check engine, maganda na yung pwersa niya. Nabaliktad na siya mga bay. Kaya dyan na lang yan check engine mga bay. At least sa takbo natin, hindi naman siya makabigay ng palya-palya. So pinatakbo ko na siya, maganda na yung takbo niya mga bay. All goods na.
Responsive na siya mga bayo. So, yan po ang napansin ko dito. Responsive na po siya. Ayan. Kunti lang na piga. Ayan. May pwersa talaga. Kahit kunti lang yung tapak sa gas. Kaya tapak mo sa gas, responsive na po siya. So ayan, so yung next project naman natin dito is yung radiator at saka condenser sa ating aircon. Bilihan natin yun ng bago mga bay. Tapos ibalik na natin sa stock yung may thermostat na mga bay. So may thermostat na tayo na order doon. So at least yun na lang ang konting gastos natin dito kay Cherry. At itong harapan mga bay, bilihan na natin to yung harapan. So yan, pag i-aircon natin yan, bababa siya. Pero yung aircon malamig naman mga bay. So yun lang talaga ang papalitan natin. Ayan. Responsive naman siya kahit may aircon. Ayan. So yun lang talaga, palitan natin yung filter sa aircon. Baka barado na yun mga bay kasi matagal na yun. Responsive naman. So yun nga, bumaba din siya. Pero pag takbo, malakas yung takbo mo mga bay, okay naman siya ipa-aircon. Wala namang problema yung matuwid na yung daan ba. Pero yung paghinto lang, so yung ginagawa natin, papatayin lang natin pag may traffic. Tapos may ganito naman tayo. Tapos mabuksan naman yung pinto. So ito lang talaga yung aircon is pag umuulan kasi magpa-fog kaya kasi ito mga bay, kaya pag mag-ulan maganda siya gagamitin. Pero at least masolve lang natin yan mga bay. Mabalik din natin to sa stock mga bay na yung hindi bababa yung minor niya pag maka-aircon tayo. So yan, update lang tayo mga bay soon kung may pera naman tayo. So yung radiator at saka condenser, palitan natin yun ng bago para all goods mga bay. Let's go!